Barag go, barag may kuya. Barag dia, barag. Let's go ulit. Isa talaga yan, no? Ganda kalbarang pinili. Napinda poste na. Kailangan gulitik. Magsakyan tao maglakad. Lakad na mo. Ha? O sige, magsakyan tao. Ilang tao rin. Iya kak. Easy buddy.
Ay. Ay. Ay, picho. Ay. Na yun, chip. Isa kang pilapil kin. Kaya magpilapilis. Saka makapag-shot? Oh. Ay, tanga! Hindi ka blow. Barag may nikwaya. Barag. Nakwaya. Yung silo na eh. Video. Barag. Iya. Alright. Mamalagtik na rin. Pamigo niya kanya. Oh, may nahuling barag. Bayawak. May palatik ko patulok. Oh. Oh. Ayan po yung kuya ng barag. Nagita na kaya gitang kaya. Cute na. Masikal na rin. Huli ka balbon. Buat alimete, putangan mapatad dyan. Gaya pa kanina eh. Nakalala ko na pa ako ng maglagay kasi. Wala ka, Jok. Hindi ka makawala, Jok. Ay po yung chef Jok. Oh, labul. Nino magpasukan kayo yan, Koy? No, G? Albert, ya pa lagyo? Albert. Wah. Foto dilatan din nga.
pangalan nyo, wasan nyo ha. Oo, kaso Hindi kayo nang ginamit. Marinayin ako mas siguro kung yak ano sa inyo. Ito to itang sabihan ng makipangan ko keng balena. ay liligpit, ano? Ililigpit. Baka gusto na dande pa kayo, bene. Waragang kong bibit. Pwede may ata ko. Tali mo. Bah, may kinis ka pa ata.